Okay guys, sorry, sorry sa paghihintay nyo ha, pero welcome, welcome to my vlog. And I know, daming, kanina nag-live ako sa TikTok, sobrang daming gustong magpaturo ng trade, basic trading. Doon sa mga professional trader dyan, kayo bahala kung gusto nyong manood or hindi. Pero ang i-discuss ko ngayon is all about the basics. Meaning, yung talagang wala pang alam sa trading. Kung may idea ka na, gusto mo pang mas dagdagan yung idea mo about trading, gusto mo matuto ng basic lang, well, ito yung video na para sa'yo. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa akin, magsubscribe ka na, hit mo yung notification bell dyan para updated ka sa mga videos at saka mga pagsasabi ko kung tataas o bababa ba yung cryptocurrency. Okay? So, yung mga predictions, hindi lang sa akin galing, kundi sa mga mentors natin at sa kung saan saan pang charts and fundamental analysis. So, I know, excited na kayo. Kasi yung iba, tinuturuan ko na mag-hold lang, ang daming kumikita doon. Right? I know. Mag-comment ka dyan kung isa ka sa mga natulungan ko na kumita, lalo na sa Bitcoin, Bitcoin Cash Wallet, sa Ethereum, at saka lalong-lalo na sa XRP, which is umaakyat ngayon. Okay, so kung nakatuto ka sa TikTok ko, I'm sure ang dami mong kinita. Okay? Now, ganito. Tuturuan ko kayo ng basic. Ano ba? Paano ba mag-trade? Kasi yung isang area na technique mo, ang ginagawa mo, nag-hold ka. Meaning, bumibili ka ng Bitcoin ngayon, tumaas o bumaba man yan, okay lang. Walang problema, diba? So, let's say, ang Bitcoin price is 1.5 million pesos. Bumili ka ng Bitcoin ngayon at umakyat siya ng 1.8, meaning kumita ka ng 300,000. Tama? Kasi nag-hold ka. Ngayon, habang nag-hold ka, bumaba ulit ng 1.7, 1.6, hindi ka naapektuhan kasi ang ginagawa mo is long term. Okay? Wala kang pakialam kung bumaba o umakyat ang presyo kasi long term ang tinitingnan mo. Minsan, meaning i-income ka, ang tinitingnan mo 5 years from now, 3 years from now, o nag-e-enjoy ka lang habang lumalaki, lumiliit yung pera mo. It's either sa CoinsPH yan or sa Binance. Para sa mga gustong mag-trade at matuto, pwede kayong mag-CoinsPH, very basic simple trading ang pwede nyong gawin doon. At the same time sa Binance, siguro ilagay ko na lang dyan sa description yung link na pwede kang magkaroon ng free account sa Binance. Alright, now, simulan na natin guys. Basic trading lang, pasensya na kayo, medyo pinagpapawisan ako. Ito na. Alam ko na, dyan. Tama na lang kaya yung fan. Yan. Kwentuhan lang tayo ha, spend time, number one lang siguro. Kasi yung aircon dito, ang ingay eh. May ingay pa sa electric fan. Anyways, basic lang, kwentuhan lang muna tayo. Yan, tutupin mo dito. Kwentuhan lang tayo. Alright? Hindi to very formal tutorial. Pero, i-treat nyo to as if katabi nyo ko or mini-mentor ko kayo ng one-on-one lang muna. Okay? So, ganun. Kwentuhan muna tayo. Mag-spend ka ng time total. Nag-spend ka naman ng napakadaming oras para mag, diba, mag-swipe ng mag-swipe sa TikTok or sa YouTube or kung ano man. This time, one-on-one tayo. So, para malaman nyo ang basic ng trading or ng trade, nag-start kasi yan sa ano, diba? Sa, dati nagtitrade tayo ng ano eh, barter lang. Nung unang panahon, tinitrade mo yung gulay mo sa karni niya. Tama? Or gumawa ako ng plato, ikaw, mga metal at stainless steel ang binebenta mo, palitan tayo. Okay? Papalit ko yung platong ginawa ko, akin na yung kutsara tinidor na ginawa mo. Yun yung basic ng trading. And then, andyan ang pumasok ang ginto. Ang ginto ay tinitrade naman sa mga goods or may mga bagay na may value. Gaya ng turo ko dun sa What is Bitcoin, kung napanood nyo yun, yung video na yun. So, itong ginto ay tinitrade din. Dahil mataas ang value niya, pinapalit sa mga bagay-bagay na gusto mo. Let's say, bahay. Gusto ko magtayo ng bahay. Okay, palit ako ng ginto. Hanggang nag-upgrade, ginawa na nila ng paper. Meaning, akin na yung sabi ng bangko, tagtayo ang gobyerno ng bangko, ilagay mo ang ginto doon. Tapos yung ginto mo, ipapalit ko ng maraming papel, which is certificate, bank certificate. Hanggang nag-upgrade na naman.
Nung nag-upgrade na naman ng trading, ang nangyari naman dyan, gumawa sila ng paper bills. Bills kung tawagin, which is yung pera na ginagamit natin ngayon. Okay? Ngayon, yung pera na yan, para hindi mo na siyempre dadalhin yung ginto na napakabigat nun, yun na lang. May 20 pesos, 50 pesos, 1,000, di ba? Ganun na nangyari. Hanggang nag-upgrade na naman sila, which is ngayon naman, cryptocurrency. Ayaw na natin ang palitan ng pera dahil unang-una may pandemic, baka mamaya may sakit yung pera. Tama? At mas madali yung transaksyon. Tara, online transfer na lang or e-gcash mo na lang sa akin. Or credit card na lang, hindi na ako magbibit-bit ng 1,000,000. Pa-swipe-swipe na lang. So, nag-a-upgrade din guys ang currency. Mas madali. Diba, sabi nga nila, baka daw gamitin ang Bitcoin sa Mars or sa Moon, diba? So, hindi natin alam ang future. Maaari ngayon, natatawa ka. Pero natatawa rin tayo before nung kinreate ang cellphone. Sino ba naman na mag-iisip na ganito kaliit, makakausap mo yung tao nasa kabilang bansa? Pinagtawanan din natin lahat halos. Si Thomas Edison pinagtawanan din. 10,000 times nag-fail para ma-create ang light bulb. Correct me if I'm wrong. Even Bill Gates, kung sino-sino pa na mga inventors na crazy. Lahat sila pinagtawanan. Pero, at the end of the day, sinong panalo? Yung mga naniwala. Ngayon, kung hindi ka naniniwala sa crypto, hindi kita masisisi kasi bago to. Ang internet, ganun din before. Internet, hindi natin yan masyadong pinapansin. Dahil dati, nag-games lang tayo, Counter-Strike, ginagamit lang natin ang computer sa mga LAN games lang. Hanggang sa nagkaroon ng internet na pwede mo nang makalaban yung mga tao sa ibang bansa all around the world. Anong connect nito sa trading? Guys, kasi ang cryptocurrency, wala na tayong pag-uusapan pa. Even billionaires, ginagamit na ang cryptocurrency. Ang reason why ko kayo tuturuan mag-trade, dahil yung iba sa inyo, kumikita na sa holding. Siguro, kailangan nang mag-start ng isa pang level, kung saan, kumikita ka na sa holding, kumikita ka pa sa trading. Kami kasi, meron kaming mga bitcoins or coins na nakatabi lang. Which is, ito yung natutuwa kami habang tumataas. Hindi namin to gagalawin 3 years, 5 years, or 10 years from now. Pang-retirement na. Kasi gano'n kami katindi maniwala sa crypto. And, yung pangalawa, gusto mo ng mga mabilis ang income o gusto mo, habang umaakyat or tumataas ang bitcoin, kumikita ka. Okay, before you do this guys, I highly advise na do your own research. Meron ako mga videos dyan sa uploaded about Bitcoin. Kung ano ba talaga ang Bitcoin, bakit ba natin dapat pasukin ito? Okay? And, maganda dyan guys, pag nagte-trade ka na, pwede kang kumita sa pagtaas ni Bitcoin and then kuha ang income. Malaki ang difference nito sa Forex, malaki din ang difference nito sa stock market. Sa mga trader dyan, kaway-kaway, alam kong magagaling kayo sa technical analysis. Sina-chart nyo, naglalagay kayo ng mga indicators para malaman nyo ang akyat baba ng market, which is effective sa iba. Pero dito sa crypto, pwede mo rin gawin yon. Kaya lang, iba kasi ang galaw ng Bitcoin. Minsan, bigla na lang siyang nanggugulat. Like yung nangyari ng dalawang beses na sa Bitcoin, umakyat bigla ng 1 million, tumambay ng matagal na mababa, and then bigla na naman ang gulat ng 2M. Same goes with Ethereum, kita nyo naman. Pag sinabi ko naman sa XRP, okay guys, lumit ang XRP, sige, bili. Bili tayo XRP. Pam, bili lahat ng tao. Kinabukasan, tataas ang XRP. Ano nangyari? Tumaas, ang daming kumita. Minsan, instinct. Instinct, fundamental analysis. Nanonood din tayo ng mga live videos at saka mga mentors natin, hindi lang sa Philippines, kundi outside the country. Madami tayong pwedeng i-consider. Kaya akala nyo, mabilis lang ako mag-ano sa TikTok, akala nyo, ganun-ganun lang yun. Nasasabihin kong, guys, bili, guys, tataas, guys, ano, hindi tayo nanguhula. Meron tayong mga tinitingnan bukod sa technical analysis. Maaaring ang galing mo sa technical analysis, pero hindi ka pa rin kumikita. At the end of the day, resulta pa rin ng pag-uusapan. Pero bago tayo pumunta dyan, punta muna tayo dun sa gusto nyo matutunan, which is the basic. Ano ba ang trading? Ganito. Bitcoin ang pag-usapan natin. Dito muna tayo sa Bitcoin. Since ito naman yung pinaka-main coin.
Bitcoin. Pagpasensya nyo na yung sulat ko guys ha, kasi umaalog yung board eh. Pero kahit hindi umaalog ang board, ganyan pa rin ang sulat ko. Okay. Trade. Let's say, gumawa ka ng account sa CoinsPH. CoinsPH. PH, yan. Tapos gumawa ka rin sa Binance. Yung iba sa inyo sa Binance. By the way guys, sa Binance, lagay ko yung link dyan. Para makagkaroon kayo ng free account. Sa CoinsPH na lang muna tayo. Ang presyo ng Bitcoin, bumili ka ng worth 1.5 million ng value. Okay. Ang BTC, ang value is 1.5 million. Let's say, kunyari. Sir Marbs, gusto ko maglagay ng halagang 5,000 pesos. Okay, sige, lagay ka. Naglagay ka ng CoinsPH. Since merong bawas ang CoinsPH, bawasan natin ng 5%. Hindi ko alam kung ano ang 5% ng 5,000. Kaya na lang manghula. Pero kunyari na lang, 5,000. Huwag na lang natin munang ilagay yung 5% na bawas ni Coins. 5,000 na lang muna. Esensya na kayo sa boses ko ha. Kakagising-gising ko lang. Kakataas ko lang din mag-live. Okay, ang nakuha mo lang na Bitcoin, maliit lang. Parang 0.000 something na lang yan. Kunyari, lagay na lang natin sa 0.00 something 5. Yan, 0.005. Umakyat si Bitcoin. Umakyat, nag-buy ka sa presyong 1.5. So, meron kang 5,000 pesos. Umakyat si Bitcoin. Boom! Parang nening B. Ang nangyari, 1.8M. Yung 5,000 mo, tataas. Tataas. Lagay na natin, oy, kumita ako. Kunyari lang to, ha? Ang pera ko na ngayon ay 8,000. Nagulat ka ngayon, nag-comment ka sa TikTok ko, Sir Marbs, kumita ako, thank you so much, at sinabihan mo ako. 8,000 na. Now, sa mga nag-hold, ganito yan. Kung ang technique mo ay hold lang, happy ka lang for long term, umakyat o bumaba ang presyo, hindi mo yan wi-withdrawin. Kasi naka-aim ka sa long term. Yung pera na pinasok mo dyan, pang long term ka yan, parang insurance yan, nandyan lang yan. Gagamitin ko lang yan pag kailangan ko na bibili na ako ng bahay. Ito yung pag-hold or pag-keep na tinatawag. Pero kung ikaw naman ay nagte-trade o gusto mong paglaruan si CoinsPH muna, pinaka-basic ha, gusto mong paglaruan si CoinsPH, yung 5,000 mo, okay, ito na sa trade ha, ewan ko kung nakikita ba yung side na to? Hindi ko alam kung nakikita, pero sige, move natin ko. Diyan pa, pasilip nga ako kung nakikita yung dito. Yung mga sinusulat ko dito. Kita to. Kita guys. Okay, thank you. So yun, 5,000 mo, naging 8,000. Dalawa yan. Pwede kang mag-tipi. Anong TP, Sir Marbs? Take profit or withdraw. Magwi-withdraw ka. Ano yung wi-withdrawin mo? May dalawang withdraw dyan. Una, Sir Marbs, gusto ko lang muna withdrawin yung kinita ko. Kano kinita mo dyan? 3,000. Kunin ko na yan. Kumita na ako eh. Kaya lang pag kinuha mo to, liliit yung value ng Bitcoin mo. Hindi na yan 0.005. Siguro 0.002 na lang yan. Kasi nga, nagbawas ka ng Bitcoin. Kumita ka ng pera, pero nagbawas ka ng Bitcoin. Okay. So, burahin nyo muna sa isip nyo to. Yung pangalawang trade or take profit. Ang nangyari, kumita ka ng 3,000, pero winidraw mo lahat. Inubos mo. Kinuha mo yung 8,000 pesos mo. Pwedeng mag-take profit ka lang ng income or pwedeng kunin mo ng buo. Hindi ko sinabing 3,000 lang ang pwede mo withdrawin. Pwedeng 2,000 lang, 1,000 lang. Nasa sa'yo yun. Yun ang trade. So, ano ulit ang kaibahan? Ulitin natin. Si hold, umakyat baba ang presyo,
Hindi mo siya kukunin. Kasi naghihintay ka, possible pa siyang umakyat ng 2 million. Since umabot na siya ng 2 million. At ang crypto, ang ugali niyan, once na hit na niya yan, imposible hindi niya ulit balikan yan. Babalikan at babalikan yan, maniwala kayo. Maniwala kayo, babalik yan. Tingnan yung history. Huwag yung tingnan yung short term. Tingnan yung history ng Bitcoin since 2009. Yung galaw niya. Lahat ng all-time high binalikan. Hindi natin alam kung kailan. Okay? Hindi natin alam kung kailan. Pero babalikan. Kaya nga sabi ko long term pag-hold. Dahil babalikan at babalikan niya yan. Pag binalikan niyan, it's up to you kung gusto mo nang mag-take profit. Or hold mo sa mas mataas pang long term. Sir Mavs, grabe ka naman, naabot na ng 5 million yan. Ayokong pumusta pero I can feel it. And based sa mga analysis at mga businessman na nag-i-invest at gumagamit na ng crypto, hindi malabo yan. Tingnan yung Ethereum. Saan ba nang galing yan? Napakaliit na value lang. Ngayon, nasa 80, umabot na ng 81,000 at binabalik-balikan. Tama? Nung sabi ko sa Ethereum, 60,000 pa lang ang value. Guys, bili kayo ng Ethereum, aakyat ang Ethereum. Lahat ng sumunod sa akin sa TikTok, nung nag 81,000, tuwan-tuwa. Tingnan niyo yung video ko, balikan niyo. Ang daming kumita. Kasi babalikan niya eh. Minsan, hindi lang technical analysis ang titingnan mo. Pati yung fundamental. Yung history din tingnan mo. Kaya nga nag-chart sa technical analysis eh. Tinitingnan nila yung history ng galaw nung coins or ng currency na yon. Same with goes with Forex. Okay? Now, nag-trade ka. Paano ko gagawin sa CoinsPH yan, Sir Marbs? Ganito. CoinsPH. Medyo mataas lang kasi ang FiniCoinsPH. Minsan 5. Ah, alam ko 5% eh. Pag nag-cash in ka, di ba? Bawas agad. Pag nagpasok ka ng pera. Pag nag-withdraw, ganun din. May bawas din sila. Kaya pansinin nyo, magkaiba yung presyo ng CoinsPH sa Google. Diba? Pag nag-check kayo ng Bitcoin rate, Ethereum rate, iba yung presyo. Because mas mataas yung fee. Ngayon, kung paano natin to ginawa kanina, ganun din ang gagawin nyo. Ganun din. Coins. Nagpasok ka 1,000, Sir Marbs. 1,000, nagpasok ako. Eh, biglang umakyat. Let's say, naglagay ka sa XRP, ang presyo pa lang ng XRP, nung nagsabi akong bumili kayo, 13 pesos. Ngayon, 19 pesos. Currently, I think 21. Pero umabot na siya ng 35. Correct me if I'm wrong. Umabot na siya ng 35. Okay, Sir Marbs, nagpasok ako ng 1,000. Nagulat ka, nakita mo yung income mo, umabot na to ng 3,000. Anong gagawin mo? Kung gusto mo mag-trade using coins, which is buy low, buy low, sell high. Ito ang rule ng trading. Bili ka ng mababang presyo, ibenta mo pag tumaas na yung presyo. Ganun kasimple. Sir Marbs, 1,000 pinasok ko, 3,000 na siya ngayon dahil umakit ang XRP. Anong gagawin mo? E di mag-take profit ka. Withdrawin mo yung pera mo. Eh, Sir Marbs, ang taas ng CoinsPH fee. Eh, ano naman? Ang laki naman ng kinita mo eh. Babawasan lang ng konti. Ang point, kumita ka pa din. Tama? Now, 3,000. Okay, may pera na ako. Kumita ako 3,000. Bumaba na naman. Fluctuate yan eh. Nagpa-fluctuate ang presyo. Baba, baba, akit ba? Bumaba na naman si XRP. Di ba? Umabot ng ano? Ng 3,000. Kasi eto, 21 eh. 21 ngayon eh. 3,000. Binawi mo, 3,000. Eh, bumaba ulit. Bumaba si XRP. Bumalik sa 13. Anong gagawin mo? Bumili ka. Bilin mo ulit. Bibilin mo, hindi na 1,000. Yung 3,000 pesos mo, ibili mo ng presyo parehas ng binili mo kanina 1,000. So, ibig sabihin, yung value ng XRP mo, guys, 3,000 pesos na. Tama ba? Dahil 3,000 pesos na yung pera mo, lumaki, kumita ka eh. 1K mo, naging 3K. Eh, binili mo yung XRP ng presyong 13 pesos ulit. Pag yan umakyat, ulit, which is hindi yan mawawala kahit anong gawin mo, hindi magsi-zero value niyan. Hindi ka naman nagte-trade sa trading eh. Wala namang comparison eh. Hindi mo siya tinitrade ng USD to XRP. Ganito, binili mo 3,000 pesos. O, ano mangyayari dyan? Pag ito umakyat na naman, guys, umabot ng 21,
ang value, hindi na 3,000 ang kikitain mo doon. Mas malaki na yung value ng XRP mo. Ano nakikitain mo? 9,000. Nakita nyo ang difference sa trading? Sa hold, long-term income. Sa trade, short-term. May risk nga lang. Pwedeng tumaas, pwedeng bumaba. Pwede kang magkamali. Ano ba ang risk? Guys, ito hindi to yung talagang value niya na. Hindi talaga yun yung value talaga. Kumbaga, example lang yan. Ngayon, ang gagawin natin, ano-ano ba yung risk, Sir Marv, pag nagtitrade? Okay, sa CoinSpace lang to. Pag nagtitrade ka kasi, possible na magkamali ka ng bili o magkamali ka ng pagbenta. Akala mo, sa 1,000 kanina, pag-usapan natin ulit yung 1,000 sa XRP, akala mo, tataas si XRP. So, ang presyo, bumili ka ng 12 pesos si XRP. Akala mo, aakyat siya ng 21. Akala mo. Eh, hindi. Bumaba. Naging 10. Risk ba to? Ano bang ibig sabihin na to, Sir Marbs? Bumaba, naging ano na lang ang pera ko? Naging 800 na lang. Mawawala ba yan, Sir Marbs? Hindi mawawala yan. Hanggat may value ang XRP, hindi mawawala yung XRP mo. Bababa lang ang presyo. So, possible ka magkamali, bumili ka ng mataas ang presyo, bumaba. Sir Marbs, bumaba. Okay lang, relax ka lang. Balik ka sa holding, intayin mo lang umakyat. Yun ang risk dito. Pero wala naman talaga eh. Dahil bumaba lang naman yung presyo. Hanggat di mo yung kinukuha, hindi yan mawawala eh. May risk pag nagte-trade ka na sa ibang platform. Let's say Binance. Malaki ang risk, malaki rin ang kita. Pwede ka kasing dito pwede mag-zero. Pwede mag-zero yung pera mo. Bakit? Kasi pag nagte-trade ka na sa mga platform like Binance, I highly suggest pag-aralan mo muna ang rules of trading. Unang-una, dapat wala kang emosyon dyan. Pag may emosyon ka sa trading, naku po, huwag ka na mag-trade. Baka maiyak ka lang. Baka atakihin ka. Sa Forex, pag nagte-trade kami, naku po, ang account namin, 5 million, 10 million. Nakikita namin minsan, 500,000 na yung pinaka-drawdown or negative niya. Dahil wala na kaming emosyon, kontrolado na namin emosyon namin pagdating sa trading, hindi na kami naapektuhan. Pero kung baguhan ka pa lang at hindi ka nag-aral at hindi mo inalam muna yung emotion, technical analysis at fundamental analysis, high blooding ka nun. Kahit wala kang sakit, magkakasakit ka nun. Baka hindi umubra yung aming mind supreme sa'yo. Pati niya ako ng mind supreme natin. Kailangan guys, bago mo pasukan ng trading ng ganitong klase, do your own research para hindi masunog ang pera mo. By the way guys, ito yung iniinom namin. Mind Supreme. Yung mga gustong bumili nito, punta lang kayo sa www.mindsupremeph.com. Yung mga gustong bumili. Okay? Ano yan? Focus, Mind Enhancer, Immune System Booster para sa, syempre, protection sa katawan. At the same time, may Omega 3 for the heart. O, diba? May sponsor tayo. Balik tayo. Binance. Dapat guys, pag nagte-trade ka, yung extra money mo muna. Huwag mo munang ilagay dito yung lahat ng ari-arian mo, pati kalabaw mo. Eh, sinanla mo na para ilagay dito. Okay? Huwag mong gagawin yun. Baka biglang mawala. Okay? Hindi, pagka hindi ka kumita, eh, hindi na tayo magkikita-kita pa. Baka ako ang sisihin mo. So, ang kailangan mong gawin dito is do your own research how to trade. Handling emotions. Parang pag-handle lang yan ng jowa mo na inaaway mo. Pag nananalo ang emosyon, magtatalo kayo. Pero pag nanalo ang mind, huutakan mo. Imbis na awayin mo, magpakumbaba ka na lang. Kasi alam mo, nananalo ang mind mo sa emosyon. Mag-sorry ka na lang, pasensya ka na. Huwag na natin pahabain tong away. Mahal naman kita eh. O tara, kumain na lang tayo. Treat na lang kita. Baka nagugutom ka lang kaya maiit ang ulo mo. Diba?
Kasi nangunguna yung mind. Same goes with Binance. Anong connect ng pinagsasabi ko sa trading? Guys, napakalaki ng connection ng emosyon pagdating sa trading. At pag greedy ka, naku po, huwag mo nang pasukin to. Gusto mo ng ano, mabilis ang pagyaman, nagigreedy ka, huwag mo nalang pasukin. Kasi kakainin ka lang ng market. Hindi ka pwedeng greedy dito. Yes, kami kumikita na ng million dito dahil experience, pinag-aralan namin, nag-chart kami ng technical analysis, fundamental, nanonood din kami ng mga news and current events na nangyayari sa mundo, pag forex. Same goes with cryptocurrency, sa mga YouTube mentors at kung sino-sino pa. So una, emotion. Guys, basic tayo ha. Basic. Okay? Pero dito ka rin babalik eh. Emotion eh. Number two, technical analysis. Sorry sa sulat ko. Technical analysis. Ano ang technical analysis? Guys, pag pumasok kayo sa Binance, meron dyan mga indicators. At bawat indicators, merong use yun. Anong indicators? Ito yung mga guide. Guide mo kung tataas ang market or bababa ang market. Madami yan. Pwede nyong isearch. Bukod sa mga technical analysis, sa technical analysis, pumapasok din dyan yung mga patterns na tinatawag. Maraming klaseng patterns, guys, na dapat yung pag-aralan pag nagtitrade para may guide kayo kung tataas o bababa ang market. Number three, fundamental analysis. Ano tong fundamental? Meaning, ito yung mga nangyayari sa paligid natin. Konting tweet lang ni Elon Musk. Mag-hashtag lang ng Bitcoin yan. Or biglang magsabi lang yan sa interview niya na I support Bitcoin. Gagalaw na ang market. Ganun ka-powerful yung mga businessman na yan. By the way guys, marami nagko-correct sa akin sa TikTok. Sino daw ang richest man ngayon? Sabi ko si Elon Musk. Ang daming nagagalit. Hindi, si Jeff Bezos. Hindi, si Bill Gates. Guys, do your own research. Si Elon Musk ngayon. Okay? Huwag na kayong magalit. Dahil di naman nagagalit yung iba. Hindi lang sila nag-research. Okay. Anyway, fundamental analysis. YouTube. News. Kung na nagbabasa ka ng newspaper, wala namang atang balita ngayon sa newspaper. Pero more on YouTube and news. At yung guidance ng mga mentors kagaya namin. Fundamental. Malalaman mo, sir, bababa ang Bitcoin. Tataas bang XRP? Gano'ng katagal? Yan. Kami ginagawa namin lahat yan. Ang reason bakit ako nagtuturo, dahil napakasarap sa pakiramdam ng ang daming natutulungan kumita. I can give you cash, 5,000, 10,000, kahit 100,000 pa yan. Hindi siya nagyayabang, pero hindi ko gagawin yun. Hindi ako katulad ng ibang TikTokers. Style nila yon, and I respect yung style nila. Nakakatulong sila ng pagbibigay ng cash. Pero ako kasi, I rather teach you how to fish para alam nyo na paano kumita. Kaysa busugin kita ngayon nang bigyan kita ng Jollibee, hindi mo na alam paano ulit magkaroon ng pambili ng Jollibee. Bigyan na lang kita ng idea paano magkaroon ng pambili ng Jollibee para long term ang effect sa'yo. At kahit pa paano, may nakuha ka sa akin, maging part ako ng buhay mo, na paglago ng buhay mo at financial freedom mo. Happy na ako dun. Okay? So, balik tayo dito. Fundamental, emotion, technical analysis. Sa Binance naman guys, ang difference kasi niyan, pinapalit mo na kasi siya. Kaya pwede ring dumating yung time na mawala or maubos yung pera mo pagka hindi ka careful or hindi mo siya binabantayan. USD, ang tawag dyan pair eh. Kunyari, BTC. Ang tawag dyan, pair. Pwedeng USDT. Yung T yan, hindi yan ano, Tether ang tawag nila sa Binance. Pwedeng Ethereum. Ibig sabihin, nakikipagpalitan ka na kay Bitcoin versus USD. So, pwede nang maubos ang pera mo. Pwedeng mawala. Pero pwede ka rin kumita ng malaki.
pag pinag-aralan mo. Pwede kang kumita ng milyon instant. Pwede kang kumita ng 100,000 instant. Kung tama yung taya mo or tama yung pagpasok mo ng trade. Buy low, sell high lang din to. Ito kasi ang problema. Kunyari, bumili ka ng pair na USDT-BTC. Okay. Bumili ka, nakabili ka ng halagang 1,000 ulit. Ang ginawa mo, nag-buy ka. Okay. Di ba nagpa-fluctuate ang market? Akala mo, nag-buy ka sa halagang 1,000. Buy. Eh, anong nangyari? Imbis na umakyat, akala mo, akyat eh. O, naging 1,010, 1,100, alam mo, akyat. Eh, biglang bumagsak. Pang! Eh, nakabay ka. Tay ka. Tawag doon, ubos ang pera mo. Lalo na kung sumagad dyan. Magka-cut yan. So, I suggest, bago pa magbumaba, mag-cut loss ka na. Meaning, hayaan mo na na natalo ka nung 900 pesos pa lang kesa maubos yung 1,000 mo. Sa trading, pwede kang kumita ng buy, pwede ka rin kumita ng sell. Dalawa, hindi ka tulad sa coins. Sa coins, kikita ka lang, pag bumili ka ng mababa, sinell mo ng mataas presyo. Sa trading guys, sa Binance, doble pwede mong kitain. Pwede kang kumita sa pamamagitan ng pag-buy, kasi kanina yung 1,000 natin, kung tumaas yan, baka kumita ka ng 10,000 pesos. Ganon yun. Pwede ka rin kumita sa sell. Binenta mo siya dito sa 10,000, kunyari 10,000 ang value. Hindi ka naman nag-buy, nag-sell ka naman. Kumita ka na nga ng 10,000, tinake profit mo, kinuha mo yung 10,000 mo, tapos nag-sell ka sa presyong 10,000. Eh, biglang bumaba. Boom! Pak, panalo ka na naman. Ilang spread yun. Depende kung ilang pips or points yan. Yung spread na tinatawag na yan, kung ilan yan, ilang pips yan, yun naman ang kita mo sa sell. So far ba, yung basic na pagtuturo ko, natututo kayo? Kung natuto kayo, mag-comment naman kayo. O kaya, i-hit nyo yung like button. Subscribe to my account. Hit notification bell. What I'm doing now is teaching you the basics. Kung nag-e-expect ka ng advanced training, ibang training yon. Dito kinukwento ko sa mga beginners yung zero knowledge about trading. Kaya nga kwentuhan tayo. Spend time with me, magkwentuhan tayo ngayon. Okay? Kaya nga ito yung ginamit kong way para mas madali mong matutunan. So, as of now, ito muna. Maraming salamat sa pananood nyo. Guys, follow me on Instagram. Nagre-reply ako doon. TikTok, I know yung iba naka-follow na sa akin sa TikTok. Sa Facebook ko, Marvin Favis Discover Your Potential. Yun ang page ko. Okay? Now, sa mga nanood, thank you so much. Kung ano pa yung pwede kong maidagdag, just comment kung ano pa yung pwede kong idagdag dyan na mga questions nyo. Next time, mag-a-advance na kayo and I'm trying to create a group para sa atin para mas masagot ko pa yung mga tanong nyo. Okay? So, guys, I'm not a financial advisor, but I'm trying my best para mag-guide kayo when it comes to crypto. Thank you so much sa panonood mo sa video ko, and I pray na ikaw mismo na nanonood ngayon, eto na maging start ng financial freedom mo. Kumita ka na kumita, maging blessed ka, maging blessed ang family mo, sa health, sa love, sa wealth, abundance, prosperity, success. Okay? So, yun lang. God bless you. At salamat sa oras.